it's me, Alex! Ayun, for today's video guys, wala lang, feel ko lang magpaganda, yes, kasi maganda ako, ayan. Touch muna tayo, ayan. Ayan. Retouch, ayan. Okay, so for today's video guys, ang gagawin natin is may ipa-prank call tayo. Yes, you heard me right. First time kong gagawa ng prank call and I hope magustuhan nyo. Ano ba to? Parang natatakot ako actually, kasi first time kong mag-prank call. Tapos yung pa-prank call natin, sikat na talaga. And hello, tingnan nyo naman ako, parang hindi naman talaga ako that sikat na vlogger. It's just an aspiring vlogger here in Cebu, yes. So, eto na nga, yung speechless, natatakot talaga ako, walang biro guys. Ayun, so ato i-prank si Miss Erica Embang. Yes, Erica Embang. What? Kaya ko, if ever madunggan at ang ngalang Erica Embang, sure na ko guys na ato ang mahuna-hunaan. Kaya itong mga nag-dar na siya, katong nag-makeup na nikaon siya og kuan, tag ani uling. So yes, og katong gitabangan po siya ni Lloyd Cadena. So wala siya guys, nakulbahan ko guys. Ato siya i-prank call guys. And dili kay ko maayo kayo mo acting kaayo guys in terms of prank call. So please bear with me and mahadlo guys. Pero atong laban na atong joke guys, atong prank call guys. So in 5, 4, 3, 2, 1, here we go. Hello. Good afternoon. Hello, good afternoon. Sino po? Hello po. Si Erica po ito. Okay. Hello po. Makeup artist po ba kayo? Hindi po. Okay po kasi ito po yung ni-refer ng friend ko na nagme-makeup po kasi. Okay, hindi ako nag-makeup. Nagkukulap. Nag-tutor ako ng makeup pero para sa pangit, hindi sa mga magaganda. Okay po kasi sa patay po kasi ni-refer ko kasi kami sa St. Peter. Ako na sa mga patay ngayon, hindi na kasi napapagod na ako tsaka mahina na yung mattress ng ula mo. Sino ba ito? Si Daniela po. Daniela? Sino yung Daniela sa kalinang ginto? Hindi po, Daniela Mondragon Jr. Ginoo ko ba na pangalan mo? Pang-ganpay na, parang tulad ng sanunay ko. Sorry dahil, nakarongsen ka dahil. Ha? Hello po, Miss Erica Embang. Miss Erica Embang po ba to? Oo, ako talaga ito, virgin on. Hello po, this is just a prank call po. I'm a vlogger here in Cebu po and I'm currently doing a vlog and pasensya po sa pang-i-estorbo sa inyo. I'm a great fan sa inyo po kasi nagpa-follow po ako sa inyo and sorry po sa Nagulat naman ako sa iyo, animal, tayuta. Ayun po, pagpasensyaan nyo naman po, nagpa-prank call lang po ako. So, maraming salamat sa pag-accept po and itatag na lang po kita sa vlog ko po today. Maraming salamat po. Dahil laban lang guys, sorry ha. Hindi mataray ako pag hindi ko kilala, lalo na pag mga hindi mapirahan rin ako ng taray-taray. Alam mo, pagod ako ngayon, saka nakatapos ko lang maglabada kay Mrs. Cruz. Ay, okay lang po. Laban lang po yan, ma'am. Ma'am, I'll tag you na lang po sa video and maraming salamat sa pagsagot and I was not expecting po na ikaw talaga yung makakausap ko. I'm so flattered and happy po. Maraming salamat. Salamat, guys. Pagpadukot mo ng ilong ko na yan. Okay po. Bye-bye po. Maraming salamat po. Kasi yung ilong ko dumugo na rito sa'yo. Hindi yung flatter lang. Yung iba hindi. Sige po. Maraming salamat, Miss Erica. Love. Salamat siya. God bless no, laban din. Thank you po. So, mao to siya guys. Yes, successful atong na-prank si Miss Erica Embang. And for karon, I'm so happy. Like, yes, sa prank call na mo guys, like, imo dyan siyang ma-feel na, hello? Mga yung ato na yung mga area na, wadyo may sinabtanay, diba? Like, literal dyan siyang, yung ato dyan actually ang film na manawag ka sa laing tao, then, kuan, basta yung ato siya din, wala siya kong buang ato day na, nang tanag, kisingalan daw day, Daniela day, yung Daniela day, kay, sa gandi ng ginto daw, kuno day, hala ha, nakakaluka ito, tapos, ako lang, iba, Mondragon, kabuang ba? So, ito siya guys, maraming salamat Miss Erica Embang, and yes, bisa kinsa po lamang, bisa ako po lamang ron ang i-prank na, kuan, tag-ani, sa call, na yung mga times na mag-instrict ta, pero, that's fine, kay, kuan na, personal na, wala kabalo, kinsa siya nanawag, or kuan lang yun, nara yung mga tao, na yung labad, rag yun, pareha na ako, na nang labad ko, but then again,
humble guys Miss Kuan, Erica, walay binuang guys na starstruck ko niya guys sa Kuan. Then nga abs ang yads day kay na Ginoo ko. English pa more, English pa ukada niya. Ginoo ko niya sa last na wala ko siya sabot mo. Ate kay ka madam, hala oy. Yes dagan siya gitawag nimo ma'am, ito daghan na kay kong ipatawag ni Miss Erica Wild ga call. Wala nawag ko niya. Call. Dito wasad guys kasi mabastos siya na RA at SPG to diri guys. So Miss Erica, maraming salamat sa iyo and I do appreciate na imo yung gitubag akong call. So maraming salamat po. Mwah. Okay. So guys, please do like this video, share if na hatagan mo o good vibes. And thank you so much. Shout out sa ating mga friends dyan. Bye-bye.